Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pa rin si Moira. Narito na nga ating mga karagdagan pang-aabangan mamaya sa abot kamay na pangarap. Naanghilan pa nga itong si Moira dahil nakaligtas na naman siya dito sa hagupit ni Carlos Benitez dahil sa biglaan nga pagbalik ni Zoe dito nga sa kanilang tinitirhan. At nagulat na itong si Zoe ng mapagbuksa ng pintuan na nakakalat na at nagsisigaw na nga itong si Moira. At dito na tumakbo itong si Zoe at pinigilan itong kanyang ama na si Doc Carlos na ipukpok na itong hawak na flower vase para dito kay Moira. At nagmamakawa naman ng husto itong si Zoe dito sa kanyang ama na huwag daw saktan itong kanyang ina na si Moira. At dito na sinabi nga ni Carlos sa kanya na pasalamat na lamang daw itong si Moira at dumating itong si Zoe at nagmamakaawa sa kanya na huwag itong saktan. Subalit ay may babala at bilin itong si Carlos kay Zoe na dapat sabihin daw at aminin dito kina Giselle at RJ na itong si Carlos ang hindi nga tunay na mastermind kundi ang kanyang ina na si Moira. Dahil gusto lamang ni Carlos na malinis ang kanyang pangalan at huwag madawit dito sa krimen na ginagawa nga ni Moira ngayon. Sa kabilang banda may pagsubok na naman nakakaharapin itong si Annalyn dito sa bagong pandemya na kinakaharap ng ospital na dinadaluhan dito nila Annalyn kabilang na dito itong si Doc Lendon Javier. Subalit so, hindi sang-ayon itong mga ibang nurses at doctors dito kay Analin. Kahit genius pa ito, subalit so, wala daw itong kalam alam itong si Analin sa mga epidemya na ngayon nga ay kumakalat na naman. At malakas ang loob dito ni Analin na sana magamot itong mga pasyente dahil nagdeklara na ilalockdown daw muna pansamantala ang buong hospital at makakaligtas nga ba itong si Annalyn at makakabalik dito sa Apex kung saan ay naghihintay itong kanyang ina na si Lynette at umaasa nga itong si Annalyn na sa kanyang muling pagbabalik na magkamalay na nga daw itong kanyang ina na si Lynette. At sa hindi inaasahan ay dito naman na confine at naisugod ni Zoe ang kanyang ina na si Moira sa Apex at dahil sa kakagawan nga dito ni Carlos. At nagtanong si RJ dito kay Zoe na kung bakit muntik-muntika ng paslangin ni Carlos itong si Moira at ano nga ang matinding galit ni Carlos dito kay Moira na hindi naman agad-agad basta-basta na gagawin ni Carlos ang mga iyon kung wala nang matinding dahilan. At mapipilitan nga bang aminin dito ni Zoe ang dahilan ni Carlos kung bakit nagawa niya at muntik-muntika nang mapaslang itong si Moira dahil sa ginagawa nga ni Moira na utusan nitong si Dax na ibahin itong kanyang statement at palalabasin na si Carlos nga ang tunay na mastermind. At dahil dito, mapipilitan nga itong si Zoe na ipagtapat siguro sa kanila ni Giselle at dito ni RJ dahil nagbanta nga itong si Carlos na kung hindi aaminin ni Moira sa lahat na siya nga ang tunay na mastermind sa nangyaring pagkidnap dito kay Don Pepe, ay babalikan nga ni Carlos itong si Myra. At ngayon nga, ay mas pinapatindi pa nga ang paghahanap at pagbabantay dito sa Apex dahil baka babalik itong si Carlos at tuluyan na nga ang paslangin itong si Myra at ganun din itong iba pang mga nakaaway ni Carlos. Samantala, pinag-isipan na rin ng mabuti ni Carlos Benetes itong sinabi ni Giselle sa kanya na handa daw siyang tulungan itong si Carlos na malinis ang kanyang pangalan at sasabihin na hindi siya ang tunay na mastermind dahil hindi nga naniniwala itong si Carlos at itong si Giselle dito nga kay Moira na siya ang pinapalabas na mastermind. At dahil dito mapipilitan na tawagan ni Carlos itong si Giselle upang makipag-ariglo at sabihin na hindi siya ang tunay na mastermind at nagawa lamang siya ilaglag at idamay ni Moira dahil sa kagustuhan na makalabas nga siya sa kulungan at makalaya. At may motibo pang ang itong si Moira na ngayon ay nakakapasok na nga siya dito sa Apex Hospital at baka dito na niya magawa ang kanyang mga plano na tapusin nga na tuluyan itong silinet na ngayon ay alam na nga ni Moira na anald na nga ang kanilang kasal dito ni RJ. Kaya may pagkakataon na baka magkatuluyan itong silinit at itong si RJ at yun naman daw ay hindi hahayaan ni Moira na mangyari iyon. At ito ang pagkakataon na nagagamitin ni Moira habang nasa loob siya ng apex at magpanggap na malubha kunwari ang kanyang kalagayan upang tahimik niyang malalapitan itong silinet at tuluyan na tapusin. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at aabangan mga kapuso dito lamang yan sa mga kasabik-sabik na episode sa Abot Kamay na Pangarap. Yan lang po at marami pong salamat sa inyong panunod. Bye-bye!